Early detection kailangan para maagang magamot ang sakit na cancer ayon sa DOH HD1. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Yes, good morning. Isang early detection sa mabisang paraan para maagang magamot ang sakit na cancer. Ito ang inihayag ni Department of Health Center for Health Development 1, Nurse 5, Francisco de Vera Jr. sa B2B Healthy Usapan. Bukod pa rito, ipinaliwanag din ito na dapat na magpa-screen na kaagad sa mga health institution kung kinakailangan at kung may mga nararamdamang sintomas tulad ng weight loss. Sunshine News Blast. Early detection. So, yun po importante sa atin na gawin natin. Early detection, early diagnosis. Yes. Pakita natin treatment na rin. Yes. Naniniwala si De Vera na maraming dapat gawin dito sa Region 1 upang tumaas ang kaalaman ng mga tao hinggil sa sakit na cancer. Anya, dapat ding tutukan ang prevention aspect upang hindi na mauwi sa sakit na cancer. Paliwanag naman ni Dr. Magnolia Brabante, mas mainam na iwasan ang paninigarilyo dahil maaari itong mauwi sa sakit na lung cancer. Samantala, handang tumanggap ang DOH CHD1 sa mga inquiry o concerns sa posibleng sakit na ito. Sunshine News Blast. So, yan po. Narito lang po kami. And nandiyan po yung aming hotline na pwede nyo kaming kontakin. Mamaibigay ko po yung contact number namin. 24/7 po kami will always accommodate your calls po. Itong malalaking hospital sa Region 1 na Ilocos Training and Regional Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital at Region 1 Medical Center ang mga itinturing na cancer medicine access site. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Vic Tahod, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, pinakamalaking Children's Summit isinagawa sa Dagupan City na nakaangkla sa United Nations Sustainable Development. Alamin natin ang balitang yan mula kay Kapartner Bor Brigera. Kapartner. Pinakamalaking Children's Summit isinagawa sa Dagupan City na nakapag-angkla sa United Nations Sustainable Development. Isinagawa ito sa Dagupan City. At ito ay 3 araw na summit na nag-umpisa nitong Lunes hanggang Miyerkules. Inumpisahan ang aktibidad ng isang unity walk at isinagawa rin ang opening program sa CSI Estadia. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Mor Brigera, kapartner mo sa balita at service. Samantala, tribute to elderlies, bahagi ng selebrasyon ng Kanawidan Festival bilang pagpapahalaga sa mga senior citizen ng Bigan City. Ang detaling yan, alamin natin kay Sheila Balog. Sheila. Bahagi ng selebrasyon ng Canadian Festival ng Ilocos Sur ang tribute to elderlies na ginanap sa Provincial Farmers Lively Development Center sa Vigan City. Nakibahagi rito ang DSWD Field Office 1 sa pamagitan ng pagdalo at pagbibigay mensahe sa Statutory Program Division Chief Ms. Claribel Banzuela. Nagbitbit ito ng mga magandang balita na sa susunod na buwan ng Marso ay makakuha ng mga senior citizens sa Ilocos Sur ng 6,000 pesos para sa unang semester ng taong 2024. Binigyang diin din nito ang mas pinaigting na pagtutulungan ng probinsya at lokal na pamahalaan kasama ang DSWD upang bigyan ng importansya ang mga senior citizens. Siniguro ng DSWD FO1 na maibibigay sa mga senior citizen ang mga benepisyo nito sa ilalim ng batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, partner mo sa Balita at Serbisyo. At sa iba pang mga balita, 5,000 ibinigay sa 59 na benepisyaro na nagtapos ng 4P sa bayan ng Benmalay. Alamin natin ang detalye niyan mula kay Kapartner Lorna Hernandez. Kapartner Lorna. Yes, kapartner, nakatanggap ng 5,000 ang 59 na nagtapos na benepisaryo ng 4P sa Bimalay, Pangasinan. Ayon sa lokal na pamahalaan, ito ay magamit bilang puhunan sa negosyo. Binigyan din ni Municipal Administrator Attorney Franco Francisco na hindi lamang material na bagay ang mag-aangat ng pamumuhay ng isang
sambayang focus kundi ang mga natutunan sa programa. Tiniyak naman ni Mayor Pedro Pete Nerera III na handang lokal na pamahalaan upang gabayan ang mga nagsipagtapos sa patuloy na pag-unlad. Ayon sa testimonya ng isang benepisaryo na si Elisa de los Reyes, ang kanyang bunsong anak ay nagtapos na ng kolehiyo at naghahanda na sa licensure examination for teachers. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Learner Nades, kapartner mo sa Sunshine News Blast. Samantala, pagpapataas ng kamalayan ukol sa sakit ng tuberculosis sinagawa ng Nagilian District Hospital. Alamin natin yan kay Kapartner Big Taud. Kapartner Big. Yes, good morning mga kapartner. Isinagawa ng Nagilian District Hospital ang pagpapataas ng kamalayan ng mga pasyente sa outpatient department ukol na rin sa sakit na tuberculosis. Sa pamamagitan ito ng isang lecture na pinangunahan ni Nurse Joanne Mabalo. Layunin nito na ma-promote ang public awareness tungkol sa kalusugan, social, economic implications ng tuberculosis upang mawala ang stigma at social discrimination sa mga TB patient. Ayon kay Nurse Mabalo, tuberculosis bacteria ay naisasalin sa pamamagitan ng hangin at hindi sa surface contact, taliwas sa paniniwala ng nakararami. Kabilang sa sintomas ng TB ay ang pag-uubo ng mahigit 2 linggo, pagkakaroon ng dugo sa sputum, weight loss, fever, isip at fatigue, night sweats, chest pain at kawalang ganang kumain. Sa mga nakakaramdam ng 2 o higit pa sa mga sintomas na ito ay pinapayuhan na agad na magpakonsulta sa doktor. Palaging tumutulong ang provincial and district hospitals sa provincial government ng La Union upang malaman agad ng mga tao ang iba't ibang uri ng sakit na pwedeng maiwasan o magamot. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Big Taud, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pang balita mga residente ng Mapandan na benepisyohan sa medical and dental mission ng Asosasyon ng mga Pangasinenses sa Amerika. Ang balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balo. Kapartner Sheila. Daan-daang mga residente ng Mapandan na nakabenepisyo sa Medical and Dental Mission na isinagawa ng Association o Pangasinenses in America Foundation Incorporated, katuwang ang provincial government ng Pangasinan. Tumulong din dito ang Municipal Health Office o MHO na ginanap sa Barangay Apaya, Mapandan, Pangasinan. Pinalahan ito ni Mayor Carl Christian Vega, Board Member Dr. Sheila Maribel Hiqued, at Municipal Health Officer na si Dr. Ana Cariza Kento Ortiz at mga barangay health workers. Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat ang Mapandan LGU sa nasabing asosasyon at provincial government dahil sa tulong na ito para sa kalusugan ng mga mamamayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Sabi. Sunshine News Blast. Dagdag pang balita, Bayan ng Malasiki nagpaalala sa mga new voter na magpaparehisto sa COMELEC para sa 2025 national and local elections. Alamin natin ang detaling yan mula kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Nagpaalala na ang bayan ng Bimalay sa lahat ng mga 18 years old pataas sa araw ng 2025 national and local elections na magparehistro sa COMELEC Pangasinan or Commission on Election. Dapat residente ng Pilipinas at dapat kahit 1 taon na sa lugar kung balak bumoto ng at least 6 months. Sa mga kwalipikadong bumoto, pwedeng mag-file ng application for registration, new voters sa opisina ng election officer o sa register anywhere program, sites o satellite mall or registration sites. Magdala lamang na requirement gaya ng CEF-1 application form at valid ID. Samantala, available ang CEF-1 application form sa mga opisina ng election officer or maaari itong i-download sa www.comelec.gov.ph. Ang voter registration period ay magsisimula sa February 12, 2024 hanggang September 30, 2024, Lunes hanggang Sabado kabilang ang holidays maliban sa March 28, 29 at 30, 2028 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Learner Hernandez,
kapartner mo sa balita.